Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, ang gagawin ko ay i-review ko itong mga nabili kong clay blushes sa Shopee. Itong Autumn Organic Clay Blush at ito namang Lunar Organic Summer Clay Blush. And napansin ko sa kanila ng mga clay blushes na to, same sila ng component. Pareho silang 30 grams, pareho din silang FDA approved, at ang mga ingredients nila is same lang din. Ang nakalagay na ingredients nila dito is all vegan, Candelaria wax, BCO, grapeseed oil, iron oxide, and shea butter. At ang nakalagay din dito is fresh handmade cosmetics with love. Saka yung mga clay blushes na to, mura ko lang din siyang nabili sa Shopee. So kung naghahanap kayo ng mga pang vegetarian makeup, ito, masasuggest ko din sa inyo to. Kasi napanood ko na din to sa ibang mga vlogger or sa mga, baka nakapanood na rin kayo ng mga ibang beauty vlogger. Na-approve nga din nila to, maganda din daw talaga. So, this is my first time nagagamit ng mga clay blushes na to. So, tingnan natin kung talaga bang maganda to, gaya ng pagkaka-review ng mga beauty vlogger na napanood. Before kayo mag-makeup, make sure na nag-alcohol kayo or nag-wash kayo ng hands para sigurado na malinis yung kamay natin. Ang gagamitin kong sunscreen is itong Derm Plus na SPF 80. Wala lang tayo ng kaunti. Make sure na before kang maglapat ng foundation or any cream sa face mo is nag-moisturizer ka kasi para ma-protect natin yung skin natin para hindi siya ma-damage. And for my base, ang gagamitin ko is itong EB Advanced BB Cream. Gamit din ako ng beauty blender. Shake muna natin. Gusto ko yung BB cream na to kasi maganda rin yung coverage niya. Yan, lagyan ko muna yung mga parts na kailangan kong lagyan, na may mga kailangan takpan. Yung mga sumpa ng kahapon. Sama ko natin yung leg ko para pantay. Yan, gamitin ko din itong blending. By the way, itong sponge na to is damp sponge. Mag-add pa ako for more coverage kasi may mga parts pa din nakita yung blemishes. Ayan, okay na. Na-blend ko na ng maayos yung foundation. And after nun, ang gagawin ko naman is isa-set ko naman itong face gamit itong Nichido Final Powder. Ang powder ng bayan. Ilo shade creamy glow. Kumuha lang ako sa kanya ng ganyan. Ito yung ipang set ko. Ayun, konti lang yung nilagay ko para hindi naman ganun kamat yung face natin. Para ma-blend pa rin natin na maayos yung clay blush. And after
after nating mag-set ng face natin, ang gagawin ko naman is, magkikilay ako. Ang gagamitin kong pangkilay is itong Passion 21 Eyebrow Pencil in the shade Chocolate. I-outline ko lang yung kilay ko para ma-fill in lang yung mga sparse areas. And then, ibabrush ko siya gamit yung spoolie ko. So, yan. Okay na ako sa ganyang kilay. And gawin ko lang yung kabila and babalikan ko kayo. Guys, ganyan yung nagawa kong kilay. After nating magkilay, ang susunod ko nang gagawin is gagamitin na natin itong mga clay blushes natin. So, before ko siyang gamitin, swatch ko muna para makita niyo yung mga shade niya. Ito is yung Lona Organic Summer Clay Blush. And then, yung isa naman is itong Autumn Organics. Ganito yung shade niya. Ito yung, ito yon. Itong nauna is itong red. And then, yung pangalawa is itong Autumn Organics. So, nag-decide ako na gagamitin ko sa cheeks ko is itong pangalawa na to. Kasi mas mukha siyang, mas bagay sa pisngi. So, gawin na natin. Mag-blush on na tayo gamit itong mga clay blushes na to. Konti-kontian ko muna. Para sure. Kamay na lang din pala gagamitin ko. Sinama ko din pala yung sa nose para mukhang drunk blush. Sa camera, hindi siya masyadong kita. Ayun. Okay na naman ako sa blush on ko. Yan, ganyan siya. And then, after nun, gusto ko rin lagyan ng kulay yung eyelids ko. Sabi naman din kasi nung panon ko, pwede rin daw to sa eyelids. So, try ko to. Tapos, ito namang isa sa lips gagamitin. Para magamit ko lahat, diba? Try ko lang. Konti. Ayan siya sa eyes. In fairness sa mga clay blushes na to, madali siyang i-blend. Hindi siya mahirap i-blend. Then ko lang di siya gamit itong damp sponge. Ayan, okay na ako sa ganyan. Then after nun, ito naman. Ito try ko sa lips. And by the way, before pala kayo gumamit ng ganito sa lips, make sure nyo lang na well hydrated yung mga lips nyo. Kasi once na hindi well hydrated yan, mahihirapan ka or magiging pangit yung application. Kahit naman other lipstick, once na yung lips mo is nagka-crack siya or nagbabalat, hindi maganda yung kalalabasan. So,
make sure mo muna nag-exfoliate ka or moisturize mo muna yung lips mo. Tapos na ako mag-moisturize kaya try ko na to. Kamayin ko na lang muna siya. Grabe, nanlalaban yung lips. Bawasan ko. Para na rin mawala yung glare of shine. Yan, okay na ako. Para sa akin, okay naman din yung mga clay blushes na to. Worth it naman din siyang bilhin. Kasi mura lang din siya sa Shopee. Mapapamahal ka lang talaga sa Shopee pag nag-order ka. Dahil sa shipping fee. Mas mahal pa yung shipping fee nila kaysa sa mismong product na bibilhin mo. Why? Shopee. Why? O sa mga naghahanap ng mga budgetarian pang makeup dyan, may sasuggest ko din sa inyo to. Kasi FDA approved naman din siya. Safe siyang gamitin. Saka mura pa siya. So, pakikita ko sa inyo kung gaano siya kadami, kung gaano karami yung laman niya. Matagal nyo na itong gagamitin. Kasi ano siya. So, that's all. Thank you so much for watching. And I hope sana nag-enjoy kayo and sana nakatulong tong review ko na to. So, please like this video and make sure na sana nakasubscribe ka sa akin and click the notification bell para notified ka every time na may mga bago akong upload. So, thank you so much for watching. Bye!